Hello, good morning. Tayo'y mag-feeding. Gagawa tayo ng gulaman para sa mga kids. Habang hindi pa siya kumukulo ay tunawin muna natin ito. Yung mga gelatin. Yan. Tunawin natin siya para pag kumulo ito. Yan. Pwede na natin siyang ilagay. Haluin na siya ng haluin. Natin siya ng 2 ibak para naman masarap. Haluin natin. Pwede na yan. At papalamigin na natin siya. At isa-isahin na natin siya. Ilagay sa baso. Yan ang nagawa natin lahat. Yan. Yan ating nagawa. Yan, may tira pa. At naka-stop. Lord, maraming salamat po Lord sa biyaya na ipinagkaloob mo sa amin at sa blessing na ibinigay mo para sa mga kids. At salamat din po sa taong iyong ginamit na si Ate Nining Joy Bisaya na nagbigay ng blessing ng sa aming papiding dito sa aming barangay. Salamat po Lord sa lahat at sana po ay gabayan niyo po siya palagi sa kanyang ginagawa, sa kanyang pagtatrabaho Lord. Amen. May nagsasalita kasi dito eh. Dito, magpa-picture tayo. Salamat natin din yung Joy Bisaya. Salamat at Nining Joy Bisaya. Kutsara. Yan kuya, papicture. Ma.